I feel, I live, I learn. As of April 20, mahangin pa rin. Mahangin pa rin dito. Ito yung mga napulot ko na butil ng mais. Tatanim natin ito. Yung iba may mga ugat na. At meron tayo ditong napulot na bird's nest. Yan, na itlog. Ano kaya kung ano pa to? Mag-isa pa. Parang sa ano to? Sa rice birds or dignos. Yung tuka niya ay light blue ang color. Ano kaya? Uy, floody. After the rain of Typhoon Bising, ito na po ang ating gulayan. Buti na lang di nilipad yung bubong na. Iba't ibang recyclable materials. Tingnan natin dito sa bandang Bicol Department and Chayote. Yung isa na lang yung Chayote. Ito sila. May sapak na dahil. Yung patola din. Tingnan kaya natin yung yung seedbed nursery. Ayan, ito. Parang ayoko lang alisin dito yung seed base. Pero pa rin konting kamatis. Ito na pala yung kinchay. Oh, may pipino pa rin. Ito hindi ko matanda kung to. Basta itatanim ko pa rin siya sa plant. Kung siya laban kasi ano tubig na. Hello! Naunanan ka ba dyan? Ayan si Sky. Meron siyang tulugan dyan sa baba. Punta naman tayo dun sa pangmalakasan na si Cheche. Merong cellphone. Yung coconut trunk. Ito na po yung pangmalakasan. Ito na. Sana mabuhay sila. Ito pa yung lake. Pinapuran ko lang kawayan. Para yung manok magkaroon ng barrier. Mag-aalan na siya pumasok. Yan ang pangmalakasan. Lettuce and pechay bed. Yan, as of 10 in the morning, it's of April 20. Yan, nabaha garden. Sobrang ulan ni Bising. Yan. Ang ingay ni Manoy. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo dyan? Ang ingay mo! Ingay mo! Ayan, baha na po dito. Pag, pag suwi ka, lampas ulo ang baha. Ayan. Mag-repair si Manny ng bubong. Kasi naman hindi nagpabili ng bulkasil Yes, sila ang nanginginain ng mga testing uod sa ating tinaniman. Sige lang, kruk-kruk. Si kruk-kruk. Yan ang tawag ko sa kanya. Tingnan natin yung ating box garden ng ampalaya and sitaw. Haba. Yan, pwede na itong i-harvest. Pwede nang i-harvest to. Sampulan ko na si ate.
Yan. Yan ang pag-harvest daw eh. Pinipilipit lang. Pilipitin. Para hindi kruk kruk. Naligaw yung isang manok. Pilipitin. Ang pipilipitin. Ito. Apat pa lang yung kukuha ko. Ito para 5. Kasi pag kinuha, kukuha nilang iba. Kapag may itanim talaga, may ano nito. Sitower. Yung ang pala yan ito lang. Sabang. Yung isa pa.